Good afternoon, guys! Happy Wednesday! Today's Wednesday. 2:18 na ng hapon, guys. So, I'm starting the vlog late. Sobrang busy ng morning ko. I edited 2 videos. Tapos, may mga errands na kailangan gawin. But that's out of the way. I am ready to do what I need to do today. So, ngayon, we will declutter my makeup collection. Wala akong massive collection, guys. Kasi kung nanonood kayo ng mga vlogs ko, alam nyo na hindi na ako bumibili ng makeup masyado. Kasi I find myself using the same thing over and over again. I wasn't really into trying new products kasi nga wala talaga akong like time noon na mag-try. Until now, wala pa. Siguro we will get to the point na like mas magiging ma-experiment ako sa mga pagtatry ng bagong makeup. But for now, wala pa, hindi ko pa nafe-feel yun. So, I will go ahead and declutter. Meron akong vlog where I decluttered this room. So, ngayon, ganito na yung itsura ng kwarto, guys. Medyo magulo pa din siya because we're not like 100% finished with it yet. Kasi kailangan ko pa nga itong i-paint, diba? Itong wall na to. So, hindi pa siya nakaayos. Pero, at least yung makeup drawer ko, aayusin ko today para alam ko kung nasaan sila. And alam ko din yung mga organizer na kailangan kong bilhin. So, ganito yung itsura ng kwarto. May mga gamit tayo dito. More gamit. So, itong nasa loob ng box na to, excluding the Derma Dry, mga ano to, guys, mga iuuwi ko sa Pilipinas. And ito din, kasali din to sa mga iuuwi ko sa Pilipinas. Kasi nagsistart na ako mag-shopping pang pasalubong eh. And then yung nandito ay mga skincare ko, guys, na hindi ko pa nalagay sa unsweet kasi wala pa akong time i-declutter siya. But we will declutter that soon. Ito mga prices ng giveaway na binigyan ko kasi ng options yung winner kung gusto nila i-send ko from here or kung i-send ko kapag nasa Pilipinas na ako. And both of them chose na i-send kapag nasa Pilipinas na. So, ito yung mga Teddy Blake na stuff na I will need to bring home with me and then send it later kapag nandun na ako sa Philippines. And, actually, that's, rubbish. So, tapon natin to. Wala na to. Yes, rubbish yan, guys. And, more there. So, iniwan ko muna na nandyan yung mga ganyan kasi hindi pa ako sure kung gagamitin ko sila or if I will completely get rid of it. Itong box na to, galing kay Style. So, hindi ko pa siya na-go through ng maayos. But, I will soon. Like, kaka-declutter ko lang nung box from Style and then naka-receive na naman ako. And then, meron na naman akong parating. So, anyway, thank you, Style. Thank you so much. Anyway, dito, guys. Dito yung focus natin today. Kasi ito wala na tong laman eh. Wala na yung laman. So, ito. Anyan pa yung mga madudumi kong brushes na hindi ko pa nahugasan. So, first drawer. Pakita ko muna sa inyo kung ano yung kalagayan niya. First drawer yan. So, as you guys can see, meron ako mga ganito. I got this from Reject Shop. I think $5 to. Hindi ko na maalala. Ang tagal na sa akin to. Gusto ko siya kasi transparent, pero medyo mapagka-matte yung look niya. And, ganyan. Ito from Reject Shop din. But I'm not sure if I will use this. We'll see. So, yan yung first drawer. Again, hindi pa to organize, ha. Tatanggalin ko to lahat mamaya and then i-declutter ko. So, I have more of those. Yan. Kasi itong mga to, galing to dito eh. Pero, inano na natin, di ba? Na-declutter na natin to. So, yung nandyan sa taas, mga hair care products, mga hair care tools. Napakita ko na to sa inyo eh. Ayan, maayos na din. So, ito, maayos na siya. Yung taas na lang yung hindi masyado. Kasi I think, I'm not sure if I'm gonna expose my brushes or hide it somewhere. Hindi ko pa sure talaga. And I'm gonna get rid of this mirror din, guys. Kasi, we found out na pwede pala siyang tanggalin kasi nakascrew lang siya sa likod. So, tatanggalin ko yan, but I will need Dan's help because that mirror is so heavy. Anyway, back to here. So, yan yung nandyan. Again, hindi to organized at all. Meron din akong ganito. Yung malaking version ng ganito. Yan. Galing din yan sa Reject Shop. Same thing, different size lang. And nandito pala yung aking mga highlight. Diba one time naghanap ako kung nasan yung mga highlight ko? Ay, hindi din to highlight. Oh, yan, nandito nga. Yung mga highlight. Hindi naman kasi ganun karami yung makeup ko, guys. So, okay lang. I know, like, para sa iba, like, sobrang dami na nito. Pero kung i-compared sa ibang YouTuber, sobrang konti lang nung akin. Kasi hindi naman ako nakaka-receive ng mga PR packages. Pero, ito yung
lips. So, lahat yan lips. We will declutter that. And face makeup, mga foundation. See, konti lang yung foundation ko. Yan. Dito. Yan, mga random stuff na yan. Ito, random stuff. Yan, random stuff. Yan, makeup. Eyes. And then, last one. Walang laman. Okay, yun lang. Yun lang pala. So, hindi to sobrang magiging mahirap. Feeling ko. And ito, wala na tong laman lahat. Kasi, nasabi ko na ba kanina? Nasabi ko na pala kanina. Anyway, let's do it, guys. Hindi naman to mahirap i-declutter, guys, kasi nagdi-declutter naman ako lagi. Parang every time na may nakikita ako kapag nagme-makeup ako, every time na may nakikita ako na parang, hala, matagal na to sa akin kasi hindi ko ginagamit, tinatapon ko na siya agad-agad. Hindi ako yung tao na as in, like, sobrang ma-hoard, which I like actually, para hindi ganun kadami yung kalat. So, ay, meron pa pala dito. Ay, meron pa pala, guys. Okay, wait. Ilabas ko lang yan lahat. Alright, so ito na lahat ng makeup ko, guys. Hindi kasama dito yung mga brushes. Hindi siya lang, kasi compared sa iba, madami na to. Sobrang dami na nito. Para nasa akin, ang dami na nito. Kasi isa lang naman yung mukha ko, hindi ko siya nagagamit masyado. I will go ahead and declutter. So, i-declutter ko siya. I will go through each box and see kung ano yung ikikip ko at saka kung ano yung hindi. Anyway, we will start with these two. So, meron akong ito mga nude sticks. Gusto ko to i-keep. I'm keeping these for sure. Wait, tingnan nga natin. Nude stick na, yeah, eyeshadow at saka lipstick. Wait, i-ano natin siya? I-separate natin siya ba kung asan yung pang eyeshadow at saka kung asan yung pang lips? Lip and cheek pencil. Ay, bongga. Gusto ko gamitin yan. Hindi ako dito magsisimula. Mamaya na to. O, diba? Ang gulo. Wait, mamaya na nga kayo. Unahin ko yung lipsticks. Yan. Lipsticks. Ilalagay ko dito yung mga itatapon ko. Tapos, ikikip ko dito yung mga ikikip ko. Gagamitin ko ba to? Feeling ko hindi ko to gagamitin. Ano siya eh? Lipstick holder. Like, it's good to keep. Pero, to be honest, hindi ko to gagamitin. Alay, ang ganda ng ano niya, oy. Maganda yung ano niya. Keyring ba? Hindi ko to ikikip. Because I'm not gonna use it. I need to be very brutal, guys, para ma-minimize talaga yung makeup natin. Ito naman, Pony Effect. Galing to sa Advent Calendar from Yes Style. Ooh. Actually, I wanna keep it. Just to, like, maybe play with it. Keep Stila. Yep, I'm keeping those. Ikikip ko yung mga nasa box pa, guys, ha? Kasi that means hindi ko pa sila nagagamit. Itong mga to, ang tagal na sa akin ito, yung KJM. And yung isa kong ganito, ano na, may amoy na siya. So, hindi ko na siya ikikip. Ay, ito yung ano, Agatha na lipstick. Hindi ko alam kung na-swatch ko na to.
my gosh. This used to be my favorite lipstick. Nude Mocha from Maybelline Color Show. Kaya lang tagalan nito. Oh my gosh. Nung nasa Pilipinas pa ako nito. Isa to sa mga makeup na dinala ko talaga dito. All the way to Australia. Ay, pero wala. Luma na yan. So you know what? From now on, I will do my best. I'm not gonna promise, but I will do my best to wear different lip products every single day. Kasi ang daming lip products na hindi ko pa natatry. Matagal na sila dito. Okay guys, I don't think I did the best. Pero, I'm getting rid of all these. So, ito sila. I'm getting rid of all of those. Ito, ibibigay ko kay CC Bells. Kasi maganda siya eh. Yung may, yung may packaging. Okay. Natapos ko guys yung lipstick drawer. Nandito lahat ng lipsticks, lip glosses, mga lip products na ikikeep natin. So, okay naman siya. I'm using 2 of these. So, yung lip palette, nilagay ko sa pinakalikod. And then, lip liners yan dyan, lipsticks, at saka lip tints tong nandito. Ang cute nitong mga bite lipsticks. And then, itong 3CE. And then, ito, mga liquid lipsticks. Gusto ko sana isang layer lang, kaya lang hindi talaga kaya, guys. Okay lang kasi ililift mo lang naman, tapos makikita mo na. Pero yan yung ating lipstick drawer. So, we're getting rid of all those. So, I will go through all the eye products, which is nandito lahat. And then, same thing ng ginawa natin kanina. Lalagay natin dito yung itatapon or donate. I'm not actually sure kung ano talagang gagawin ko dito. Siguro ipapag-go through ko to sa, ewan ko, kasi parang, hindi ko alam. Naihiya kasi ako magbigay ng mga gamit na. So, we'll see. Pero I'll go through all the eye stuff. And then, ilalagay natin siya dito. So, tingnan natin mamaya kung ano yung makakam up natin. Ito na yung first drawer natin, guys. Hindi pa siya complete, pero ito na yung magko-complete sa kanya. So, look at this. Ito yung lagi kong ginagamit, concealer, pero siya yung pinaka-konti ako. Tinapon ko na ito finally, kasi ubos na siya, guys, oh. And ito din, kasi very light na ito sa akin. And I got rid of a lot of mascaras, eyebrow powders na hindi naman kasi shade ko. Some eyeshadow as well. Tsaka yung mga ganito, yung mga salamin-salamin. Because I keep like, ito, kinikip ko siya. Eh, hindi ko naman siya ginagamit. So, dyan na muna sila. Again, hindi ko pa sure kung anong gagawin ko dito. But ito na yung itsura ng first drawer. And I still can put some stuff on the side. Pero, so far, so good. That's the first drawer. That's the second drawer. And yung plano ko is lagyan siya ng stopper sa likod para hindi mag-move-move. Pero hindi ko alam kung ano ilalagay ko sa likod. Kasi hindi ko naman kasi nare-reach yung pinakalikod. May vacant pa kasi dito, oh. Pero hindi ko naman kasi siya nare-reach. So, lagyan na lang ng stopper. No? Siguro kahit karton lang. Basta lang makastop siya dun para hindi siya gumagalaw-galaw pag open and close. Okay, hindi ko alam kung ano ilalagay ko dito. And nauubusan na ako ng ganito, guys. Naubos na lahat nung maliit. Ito na lang natira na malaki. And wala pa tayo, hindi pa tayo nangangalahati. Okay, face products, guys. I-declutter natin to. Pakita ko lang sa inyo kung ano yung ikikip ko at saka kung ano yung hindi ko ikikip. Yung nandun, ano siya, mga palette ba? So, yung iba contour, yung iba, highlighter. So, those I'm keeping. Lahat yan. Tapos, ito yung mga highlighter natin. Hindi pa to yung lahat. Ito pa lang yung sa isang drawer kasi nandito pa yung iba eh. Pero, let's see kung ano ikikip natin. Actually, lahat ikikip natin, guys. Yes, ito lahat. Gusto ko sila. Okay, ikikip natin yan lahat. Ito din, hindi din naman kasi ganun kadami. Yung mga bronzers ko. So, lahat sila ikikip natin. Dito mag-declutter tayo dito. So, powder.
Yung mga ganito, to be honest, hindi ko talaga sila ginagamit masyado. Especially kapag ganito na puti. Pero, what am I gonna do? Di ko sure. Wait, keep muna natin sila for now. Ito, keep ko to. Ito, gustong-gusto ko to kasi meron siyang ano sa kanya. Hindi siya like flat out white. Ito din, Banana Dreams. Gusto ko din siya kasi yellow. Ito, hindi ko siya ginagamit masyado pero kinikip ko siya kasi social siya. Girlan. Itong mga to, mga Korean. Ano sila? Mga light, guys. So, ito, Etude House. I'm pretty sure this is light. But, actually, no, not too bad. No, okay lang yan. Hindi siya ganun kaputi. So, we'll keep that. Yung BLK, tingnan natin yung BLK. Okay lang din ata. Can make. Ay, ito ibibigay ko kay mama. Yan, medyo pinkish undertone. And ito ibibigay ko din kay mama. Kasi maganda yung ano nila eh. Yung packaging ba? Gusto niya yan. Bet niya yan, mga gold. Bigyan natin yan kay mama. Itong Nichido. Keep natin yan, guys. Minaw. No, I'm gonna get rid of that. Ito, sobrang tagal na nito sa akin. Ay, nako. Ay, wala na. Tapo na yan. At saka ito, sobrang tagal na din nito sa akin. As in, my gosh, Cayman Islands pa ako nito. Tapo na natin sila lahat. Yan. Oopsie! Tinanggal ko sa packaging yung mga, yung mga beka ko. Like, itong magandang, sobrang gandang packaging na beka. Ngayon ko lang yan na-unwrap. At saka ito. So, dito na tayo sa blushes. Okay na yung mga powder. Ito ni Chido pa to, guys. Pero, ang tagal na ito. Tapon natin yan. Avon, kakabigay lang sa akin to ni Roslyn. So, thank you. Keep natin yan. Keep. That's my favorite. Keep. Becca, Hourglass. Keep. Becca. Innisfree. Ang ganda nitong ano na to. Parang eyeshadow siya, pero ginagamit ko siyang blush. Yung shade niya is number 18 lang yung sabi. BYS. Wait, dalawa yung ganito ko. So, hindi ko alam kung ano yung ikikip ko, yung BLK or yung BYS. Tingnan natin. Parang mas maganda yan. Keep natin yan. Tapon natin si BYS. At saka ito mga color collection na blushes, guys. Maganda to kasi tigda-dalawa yung kulay. My gosh, ang hirap. Yan. So, yun yung shade ng isa. Tapos yung isa naman, yan. Keep natin yan. Keep natin si Etude House. Ito, cream cheek. Hindi ako masyadong ma-cream. Pero ito lang yung nag-iisang cream ko. So, keep natin yan. Ito, ang cute ng packaging, Can Make. Hindi ko pa nagagamit, obviously. But I will keep that. So, keep yan lahat. Kaya lang kulang na tayo ng ganun. So, hindi ko alam kung anong gagawin. Tawagan natin si Danbe. Tingnan natin kung dadaan siya dun sa ano. Guys, malapit na tayo matapos. Tatapusin ko talaga to, yung isang Alex drawer. Kulang lang ako ng mga organizers. Pakita ko sa inyo yung ano natin, third drawer. So, ito yung third na drawer. And, ganyan itsura niya, guys. Nagamit ko yung mga ganito na pinakita ko sa inyo kanina. So, ito yung doon sa likod, meron siyang mga lipstick holder or kahit na anong ilagay mo na magkasya. Perfect siya kasi, di ba, hindi ko naman abot yun. So, ito lang yung magagamit ko. So, nilagay ko siya dyan and dito ko nilagay lahat ng primers at saka ito, ano lang siya, parang setting spray, makeup mist, ganyan. Yung nandito naman, mga bronzers. So, nandito lahat, guys. Yung nasa likod, mga bronzer palette na sobrang minsan ko lang ginagamit. So, okay lang na nasa likod siya. And then, dito naman, ginamit ko ulit yung ganito ko na noon naka-display pa dun sa vanity ko. Ngayon nga, gusto natin na hindi na marami yung nakalabas, naka-expose. So, dito siya, guys. Perfect siya actually. Kasi nakatayo lahat ng foundation ko. And, kitang-kita pa din kasi
parang level-level siya ba. So, ito, kasi kahit na pinatayo ko siya dito, mag-ano kasi siya, ganyan. Ay, hindi pala. Wait. Ano yun? Wait. Ano yung, kanina kasi nilagay ko, tapos, ay, kasya pala. Ay, okay, dyan ka. Kasya ka pala eh. Tapos ito. Yan. So, nandyan yung mga foundation natin. Konti lang kasi yung foundation ko. I got rid of... Hindi ko na makita kung ano yung foundation na tinapon ko. Pero, konti lang kasi to start with. So, hindi naman... Parang siguro nagtapon lang ako ng... hindi ko pala tinapon. Bibigay ko kay Miss kasi light siya sa akin. Ito yung Etude House Double Lasting Foundation. And lahat ng mga... cushion na meron ako, ibibigay ko din kay Miss kasi mas light yung shade niya sa akin. So, siya na lang gagamit ng mga ganyan, 'di ba? At least magamit kasi 'di ba, ang daming may gusto ng cushion. Gusto ko nga siyang magustuhan kaya lang hindi bagay sa akin yung shade. So, dito, bibili tayo ng isa pang ganito na malaki, like ganyan na size, lagay natin dito. Tapos dito natin ilalagay yung setting spray. Dalawa na lang natira kong setting spray kasi yung MAC Fix Plus ko naubos na. And ito hindi ko pa actually na-try. This is from VT Cosmetics, yung super tempting na face fixer. Ito yung VT Cosmetics na partner sila ng BTS. At saka yung Morphe ko na favorite ko. And ito din pala, makeup, ano din pala to, setting spray. This is from, nakuha ko to sa Yes Style eh. Water King Aqua Oil Mist. Yan. Guys, napadeclutter ako dito sa cabinet na to. May mga nakahang mga damit. And, ito, while nintay ko si Dan kanina ba, inopen ko siya and marami kaming mga gamit na itatapon like this. Mga bags, hindi na gagamitin. And itong mga damit, tingnan nyo kung gano'ng kaliit. Kay Dan to lahat. So, ilagay namin siya sa ito. Sabi ni Dan, mag-declutter din daw siya ngayon ng mga damit niya. Pero ito lahat i-donate, guys, kasi hindi na ito magkasya sa kanya. He's keeping 2 coats na pinagawa pa niya overseas. Which country, my love? Thailand. Thailand? Those 2? Or just one? At least one. Yeah, yun, kasya pa. It fit you. It's not around the belly. No, but you can't close it. It's alright. Pero ito lagay, guys. Tapos, after nito, alis kami. Punta kami reject shop para bilhin yung mga organizers ko. That white shirt, babe. Get me that white shirt out that you just put in. Yeah? Just want to check it. It might be alright. Where did you wear this? Try it. Try it, my love. Dito kami sa reject shop, guys. Babe, that's you. Babe, you won't fit. Hanap namin yung organizer. Halo, asa na yun, babe? Patay. Hala, magkano yung velvet nila na I'm just gonna check how much. Meron akong ganyan eh. Magkano ba to? There you go. So, tatlong malaki. So, yung malaki, $3.50 lang. Tapos yung maliit, $2.50. Ito ba yun? Yeah, parang ito yun. Make sure it's not broken like the other ones if you want. Yeah. Okay, how many So, of those 3 of those, please. Check muna. Is that the biggest one, babe? Yep. How about the one at the back? Exactly the same. Okay. They just turn that way. So, 3 of those. And then, 2 of those. 2 of the small ones. Please. Let's see what else they have in here. Bili ako nito, guys. 50 pack. Ano lang siya? $13. Kasi yung lights na binili ko sa Freedom, kailangan ng tatlo, diba? Tapos may 5 akong ganun. Bili din kami ng toothpaste while we're here. Do you wanna get that? That's cheap. Para sa ating bisita sa Friday. Kasi wala kaming toothpaste sa aming guest bathroom. Do we have bath products in the bathroom? Like shampoo? I'm not sure. I think we have shampoo and conditioner. Yeah, I think we do. Alright. Yeah. From last time. Luto muna tayo ng steak, guys, before natin tapusin ang ating pag-organize ng makeup. Where's the steak? Right in the fridge.
I might have this as well. Do you want me to put the same seasoning on your steak as last time? Wow, it was beautiful when So do you want that and corn and steak? Do you want me to do corn, steak, and fries for you? Air fried fries. this is better. You want that? Okay. Really? It's not much in there, feel it. Yeah, but It's like an entree. Gusto niya din ito para talaga siyang I'm expanding. Yeah. Show them your belly. Seriously? Okay, fine. You can have this, but no corn. Corn won't be enough to fill me up. Yeah, corn is good. But it won't be enough. Corn is better than this. Well, all that corn? No, one corn. You want 2 corns? 2! Garap na dyan siya ay. 2 ha? When you say one, what do you mean by one? 1! Wait, what do you mean by... No. This one. No. At least 2. Okay, 2. Let's put 2. At least. When do these go off? No. 9. So steak and 2 corns. Do you want fries as well? I have to have fries as well. Don't You have to have fries? No. Grabe siya. This is so, like, this is a lot of food already. Like, even like just 1 piece of corn will fill me up. Well, that's huge. Bloody hell, babe. Do you want me to cook it now? No, when you're ready. They don't cook Are it you now. hungry? Yeah, that's alright. Don't cook it now. I'll cook it now. I-season natin yung steak, guys. Same lang nung pag-season ko last time. Lagyan ko yun ng garlic powder. Actually, ibahin ko siya. Instead of mixed herbs, lagyan ko siya Italian seasoning. And then, salt and pepper. Yes, yes, yes. And then corn. Dalawang corn. Taste it, babe. I will. I want this part. Oh. Pwede makikain. Mag-iitlog lang ako eh. Hindi kasi ako mahilig sa steak, but this one looks good. Meron na akong rice, mag-i-egg lang ako. That's sardines, my love. So good. I can have that tonight, actually. It was in the can, and then I just put it in there. Okay. Can I have this side close? Katatapos lang natin kumain, guys. Tapusin natin to. Kasi konti na lang, mga ano na lang, makeup. Mga blush na lang, at highlighter, at saka powder. Ito yung nabili natin sa Reject Shop. Ito na lang yung binili ko para uniform ba sa lahat. Buti na lang, meron pa sila. Akala ko wala na kasi iniba pala nila yung setup nila. Pero bumili ako ng 3 malalaki and 2 maliliit. Tanggalin ko lang yung mga tags and then, yun na. Tapos na, guys. Ito na. First drawer. Nice. Second drawer. So, hindi na siya nag-move sa likod kasi nilagyan ko siya ng parang, ano ba yung nilagay ko sa likod nito? Yung benefit na parang box na benefit na sa likod. So, hindi na siya nag-move. So, ito actually yung favorite ko na drawer kasi very pleasing tingnan. And then, third, ito yung least favorite ko. But, it's okay. Hindi din siya nag-move masyado kasi nilagay ko yung nude sticks na yun, yung lalagyan ng nude sticks na mga products. Kinuha ko yung mga laman, tapos nilagay ko sa likod para hindi siya ganun nag-move pa rin siya kasi hindi siya perfect, pero okay lang yan. Yung nilagay ko sa likod nito parang eyeshadow na hindi ko na ginagamit. Hindi din siya perfect, pero okay lang. And then last drawer. Yan! I like this drawer as well. Yan. Yung hourglass na highlight, hindi nagkasya dito. So, lagay ko siya sa gilid. At saka yung Avon na blush, hindi nagkasya. So, nasa gilid sila. And ito yung salamin ko. Ang dami kong ganito. Kinip ko isa lang. Kasi yung iba hindi na din nagla-light. Pero yeah! Looks nice! Yung last, wala pang laman. I think lalagyan ko yun ng mga accessories. Kasi gusto ko maglagay dito ng mga jewelry para wala na siya sa closet ko ba. Kasi itong, itong drawer na to, wala talaga. Walang makeup. Ano lang, mga random stuff lang yung ilalagay ko dito. So, ito yung mga earrings ko. Ayusin ko siya. But, naliligo lang si Dan. Tanggalin namin to guys, yung mirror.
I know you have to help me. Ah. What do you want me to do? Lift. Lift? Oh my gosh, it's so heavy. Okay. Alright. Okay, I'll do it. And then you hold it. So, which... Do these two. This is a massive mirror, my love. Can I take this one all the way out? What are they at? And do the other side? Other side? Yeah. And then the bottom? Yeah. Don't take it all the way out. Okay, take it all the way out. Do there. Hold it, huh? Yeah. Okay. You Next. ready? Right out the way. Look! Oh, that's it! Yeah, that's it. That's it! Uh-huh. This is gonna be way better. Like, it's gonna be lighter. What are you gonna do with this? Nothing. I don't like it. What are we gonna do with that? Kapag may mirror kasi guys, nagre-reflect yung mga lighting. Makikita yung kabalaghan sa likod ng camera. Hello, babe! Hello. Guys, this is what we have so far. Hindi pa siya final, ha? Ito, dining chair namin. Dinala ko lang dito para lang makita ba kung ano itsura. Meron tayong isang lighting na on. Pero yeah, so far, so good. 7:30 na, guys. Married at first sight. Ang ganda nito kasi ito na yung dinner nila na magkikita sila lahat. Guys, mag-diffuser na naman tayo. Yung ginagamit ko lately is yung green tea na nilagay ko dito sa syringe. Nilalagyan ko siya ng mga 5 drops actually. And okay na okay siya. Lagyan ko lang siya ng tubig. Ganito kaliit na diffuser. Maliit lang naman siya. Naglalast siya na... Hindi ko alam ilang oras guys. Kasi tulog na ako. Basta pagising ko sa umaga, wala na siya. Off na siya. Okay. Yun na yung vlog guys. Thank you so much for watching. Please like this video kung na-enjoy nyo yung vlog. Please subscribe if you haven't already. I hope to see you guys on my next one. Do not forget to be good. Good night. Bye.